ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka,
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko.
ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy. Hali, hoy. Sino?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Hoy! Bako-bakong daan ba ang iyong nadaanan? Kasi ako bako-bakong daan yung nadaanan ko kanina. Maraming ganyan dito sa Rojas Boulevard. Nakakaloka. Gumewang-gewang ako. Pero, ito lang naman naisip ko. Okay lang na merong bako-bakong daan. Basta, wag lang merong bako-bakong mukha. Charot, darot. O, tumingin sa katabi ngayon, tumingin sa kaharap ngayon, tumingin sa kasama mong kumain ngayong tanghali. Yung kaharap mo ba may baku-bakong mukha? O, butas-butas na mukha? Mahirap yun pag butas-butas yung mukha. Parang kailangan mo ipalitada yun. Charot, harot. Nangungulit lang sa inyong tanghali, kabisyo. Samahan mo ako 12:00 ng tanghali hanggang 3:00 ng hapon para sa Rocky Secret Files and Top Secrets. Kasama mo na ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang Rocky's Secret. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!
lang. Mapaumaga at gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakipagrelasyon ako sa matandang 40 years yung gap namin. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago nyo na lang ako sa pangalang Shaina. Nasa 20s. At ito, ang aking secret file. Noong estudyante pa lang ako, may isang building na lagi kong nadadaanan, papunta at pauwi ng school. At dahil palangiti ang security guard doon, napapansin ko rin siya. Isang araw, kinailangan ko ng load. Nagtanong ako kay Kuya Guard kung meron bang malapit na tindahan na nagbebenta ng load. Dahil hindi ako makapag-internet at may kailangan akong isubmit para sa klase. Sakto naman itong si Kuya Guard. May racket siya. May racket siyang loading. Kaya sa kanya na ako nagpa-load. Buti at nakapag-submit naman ako ng class requirement bago mag-deadline. Dumaan ang ilang araw. Biglang may nag-text sa akin. Nung una, hindi ko pinansin. Pero, araw-araw, may good morning. Gabi-gabi, may good night. Napaisip ako, sino ba tong mystery texter na to? Bahala na siya dyan. Hanggang sa dumating yung time na parang bored ako. Nag-reply ako kay mystery texter. Ang una kong tanong, sino ka? Hindi niya sinabi ang pangalan niya. Kaya pangalawang tanong ko, kilala ba kita? O kilala ba natin ang isa't isa? Ang sagot niya lang, malalaman mo rin. At doon nagsimula ang isang usapan na hindi ko akalaing hahantong
sa isang bagay na kahit kailan hindi ko naisip na mangyayari sa akin. DJ Rocky, unti-unti, napapangiti na niya ako sa mga text niya. May mga hirit siyang nakakatawa. May mga banat talaga siyang natatawa ako. Humahagalpak ako sa tawa. At paminsay, kinikilig pa. Sa paraan ng pakikipag-usap niya sa akin, pakiramdam ko kaedad ko lang siya. Kaya naisip ko baka schoolmate ko to. Baka nakuha niya ang number ko sa isang kaklase o kaibigan. Kaya lang, sa eskwela, wala namang umaamin. 1, 2, 3. Umabot ng 3 buwan. Bago tuluyang inamin ni mystery texter sa cellphone ang tunay niyang pagkatao. At doon ko naisip, ay, Shaina, may ulo ka naman pero bakit hindi mo ginagamit ang utak mo at common sense mo? Kasi, ang number ni mystery texter ay number pala ni Kuya Guard. Kaya pala niya nalaman yung number ko kasi sa kanya ako nagpa-load. Yes, DJ Rocky. Ang mystery texter ko, si Kuya Guard pala. Siya mismo ang security guard na pinagpapaloadan ko. Sa totoo lang, na-shook ako. Inamin niya nga sa akin na matagal na raw niya akong napapansin. Alam daw niya kung kailan ako pumapasok. Alam niya kung kailan ako umuuwi. Alam niya kung kailan ako dumadaan. At doon na nga ako kinabahan kasi parang matagal na niya akong sinusubaybayan. Medyo nailang ako doon. Siguro naramdaman niya yun. Kaya kung ano-anong mga hirit, mga patawa, mga banat, yung ibinato niya sa akin. At yun yung unti-unting nagpagaan uli ng loob ko. At habang tumatagal, mas lalo niya akong nilalambing. DJ Rocky, minsan nga, libre pa ang load ko. May kasama pang malalaking MB para sa data. Hanggang sa hindi ko na namalayan. Nakuha niya yung tiwala ko. Hanggang sa nakuha na rin niya ang puso ko. Kaya lang, estudyante pa lang ako. Tapos siya, security guard na. At eto pa, 40 years. 40 years ang age gap namin. Etong si Kuya Guard, byudo na. Pumanaw naman na yung asawa niya dahil sa breast cancer. Tsaka yung mga anak niya, may kanya-kanya na silang pamilya. At para sa akin, hindi naman issue yung nakaraan niya. Tanggap ko siya. Kahit ano pa siya. At maging sino man siya. Pero ang tanong, matatanggap din kaya siya ng mga magulang ko? Una po, parang nagkaroon ako ng kaba sa kanya, sabi ko sa pala yun. And then, sinabi niya na hindi naman daw ka masamang tao, nakikipagkaibigan lang daw, hindi lang daw makilala yung ano. Ayun po, doon nag-respect. Tapos, unti-unti kinukuha niya yung tiwala ko. Libre na yung load. Hindi niya na ako pinagbabayad. Ang laki din pong load, yung mga
Yung malalaki yung MB. Ako din, nagpa-load din ako, pero wala. Hi kay Lim Kemi Tashang. Hello po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Jericho Ferrer. John C. Hello. Miss you. Edwin Barameda. Hello po kay Buff Rinder Balame. Balame, hello. Ate Katrina San Jose. Kathy. Akira. Hello, May. CJ Matias. Tashang. Hello. Asak. Sino ditong na in love na sa isang security guard? Sky, hello, 127895. Hi kay Monica, hi may Edwin Barameda 01. Hi kay Kersey, Peppy, Just Me, hello. Hi din po kay Aisel, Kevin Carl 25. Sabi ni Ate Katrina, pa-load mo ko. Sender, go plus 99. Sabi dito ni Tin, good afternoon. Jericho Ferrer, Jaser, hello. Alam nyo ba na move on, Nashi 22. Gusto ko ng load RFID. Ako din, gusto ko ng ganyan. Pagkat mahal kita. Naka-ano ko? Pasensya na kayo, may kinausap kasi akong batang hamog. So, may kinausap lang akong batang hamog. Sandali lang ha.
Wala na po bang secret? Wala no, sa gabi. Tanghali na po ang secret files. Hello sa lahat ng mga na-in love kay Kuya Guard. Hello kay Makulit. Tin Faila. Happy birthday Meltor Beles. Nagpa-load din naman ako. Hindi rin ako nakatagpo ng pagmamahal. Mala Princess Sarang atake ng OOTD mo. Actually, ganito kasi siya. Ayan o. Ganyan siya. Kaya lang, since makapal pa yung mga kasukasuhan ko, gaganyan muna natin. Alam nyo, may ganito kasing part of me eh. So, since pang umaga nga, pang tanghali na ako, parang feeling ko may something yung look ko, yung parang may kulang or parang hindi pa siya, parang ano pa ako, anong tawag dito? Parang namamaga, gano'n. Ay, Boss JJ, I miss you. Yes, he is enjoying all the bottle. He is also enjoying the bottle washer. Actually, yung nanay at tatay nag-enjoy ng bottle washer niya. At we wanna thank you from the bottom of our hearts sa iyong graciousness and generosity. We miss you, Sir JJ, Boss JJ. Juan de la Cruz, hello. Alexander Hidalgo, takot ako sa guard dati, lalo pag wala ako dala ID, sabi ni Ate Katrina San Jose. Puffy, o diba? Puffy ako. Luella Pellegrino, hello. Kanina umaga siya nag-ere. Wena Bayungan. Hindi na po kayo magkasama ni DJ Titan. Hindi na po. Pero magkasama pa rin kami sa isang stasyon dito sa Love Radio. Hi kay Mimi Reyes. Guard ang pinag-uusapan natin ngayon. 40 years ang age gap. Hi kay Earl, binalik na uli sa hapon post-pandemic. I always listen to you this hour. It's nice to see you again. Pabati, watching habang kumakain ng tanghalian sa Puerto Princesa City, sabi ni Buff Rider Balame. Happy watching while making tanghalian. Hi po kay Alexander. Hello din po kay Sir Rogelio. Si Sir Rogelio na isang teacher. Sir Rogelio Clara Jr. watching from Marilao. Malakas uli ang ulan dito. O yun. Hi kay Wena Bayungan, the love. Singer ka pala. Paminsan lang. Depende po kapag gusto natin palakasin yung ulan. Hi din kay Honey. Honey, miss you. Marvin Mark Bautista, hello. Capture Candid Studios. Uy, binabati ko po ng isang malupet na magandang tanghali ang Capture Candid Studios dahil sila po ay napakabuti ng mga tao behind Capture Candid Studios. At sila po ang nagpaganda sa amin during our photo shoot. Ayan, sila po ang nagpaganda ng mga larawan namin. So maraming salamat. And gusto ko rin pong pasalamatan si Mama Lunel, ayan, sa iyong kagalingan, kahusayan sa pagme-makeup sa amin. Thank you. Wala na daw updated na top secret. Meron yan, lalabas din yan. Okay, mag-alala. Joan Quintos, takot ako iwan ng anak kasi may kapitbahay ako manyakis. May asawa naman siya, hindi makontento. Uy, ano yan? Ano yan? May storya tayo. Ruby, hello. Romel Gallardo, hello. Romel Manny, Jason, hapon, tanghali hanggang hapon. Hello po sa buong AFP-MBAA. AI pala. AFP-MBAI, hello. Juan de la Cruz, shoutout kay Rome Rostata, mapagmahal ng Hagonoy, Bulacan. Ano yan? Anong libog na po kami? Anong ibig sabihin nun? Jazz and Leaj here, thank you so much. Paano po dito mag-share ng story? Ice Coffee, hello. Christine Joy. Leila, hello. Angel, hello po. De Soto Boy sa LA. Ang tagal nyo na po sa Secret Files. Hindi na po ba kayo nagugulat sa mga stories? Nagugulat pa rin paminsan. Bilo26, I miss you also. Aww. Pero diba, kumusta naman ng mga araw ninyo? Gin Buds, Ling, hello. Hilltop, Batangas City, ang dami ng mga estudyante. Thank you sa lahat ng mga nakikinig nanonood ngayon. Parang ang dami gusto sabihin ng bibig ko, pero iisa lang po yung bibig ko, no? Ang dami tumatakbo sa utak ko, pero parang iisa lang po yung bibig ko. Yun lang. Tita Max, napuyat nyo kami sa kakatawa mamaya uli. Ayan.
yan. Si Uncle tsaka si Tita Max sa gabi. Sila na po ang panggabi, hindi na po kami ni Titan Jello. Kasi siguro sabi ng boss namin, kailangan nyo naman masikatan ng araw kasi masyado na kayo mapuputi. Ibalad nyo ang inyong mga singit. Ganon. Chucky, hello. Hi kay Ivy. Visit kami next month, sabi ni Tasha. Go. Boyd, hello. Wilma Hidalgo, hello. Kaino-aino mo sa Alexander. May part 2. Abangan nyo po. Ay, hindi ko nalagay yung itutuloy. Hi po kay Marvin. Nanonood ako. Saan ako manonood? Impeachment trial o Secret Files? Di ko rin alam. Bahala na po kayo. Jonah Perocho. Hello. Shout out sa mga gustong-gustong mayang fan ng Secret Files doon from Toledo, Cebu. Love lots. Hello sa mga Cebuano out there. Mabuhay kayo lahat. Joy Lala Love. Naninibago ka po ba, DJ, sa schedule mo ngayon? Definitely, oo. Kasi di pa ako sanay talaga ng ganito kaaga magsalita. Parang ano pa lang to pagising ko pa lang to sa gabi. Oh. So, nung panggabi ako, ganitong oras pa lang ako gumigising, bumabangon, kumakain. Yun. May part 2 pa tayo ng Secret Files, ha? So, palagay ninyo matatanggap ba ng pamilya ng ating sender ng kanyang mga pamilya? Yung relationship niya dun sa 40 years old na guard? Palagay ninyo? Kasi ako, not so sure. Wait lang. May check lang ako, Papa. Sandali lang baka pumasok. Ano mo muna.
dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. We have to move forward with our lives, guys. Sorry na, pasensya na po kayo. Hi kay Jingle, hi kay AAA Punayo, hi kay Robbie, hello po kay DJ Kulas, Stay Shining, hindi na po kami panggabi, hi kay PLHLB, Alex Hidalgo, Susan Navarro from Butuan City of Mindanao, Bayani, Coco We dito sa Batangas, may katapat na, uy, ano ba yun? Hello po kay Jason Trinidad, Rakitera, hello po, magandang tanghali. Edgar Berber. Kukit naman ang iyong pangalan. Berber. Hello. Jessie Trinidad. Hello. Pixel from Bulacan. Hello. Sapphire, Jamie. Joy Love, watching sa inyo before bedtime. Gabi po kasi ngayon dito. Thank you sa lahat ng mga patulog pa lang ngayon. Kimboy, hello. Larry, Alex, hello. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Kabisyo, na in love ka na ba sa isang security guard? Masarap daw magmahal ang mga sekyu. Kasi protektado ka na, ipaglalaban ka pa. Isang sekyu ang nakabihag sa puso ni Shaina. Si Kuya Guard pala, ang mystery texter na walang palya na bumabati ng good morning at good night sa kanya. At habang tumatagal ang pag-uusap nila ni Kuya Guard, nahulog na ang loob ni Shaina. Kaya lang, estudyante pa tong si Shaina. At 40 years. 40 years ang age gap nila. Mas matindi pa sa age gap ni na Bossing Vic Soto at Pauline Luna. Kabisyo kung mahal mo, kaya mo bang ipaglaban? Kahit alam mong maraming kukontra?
Tatanggapin kaya ng mga magulang ni Shaina si Kuya Guard? Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Sinabi niya na, mauna daw po ko dun sa meeting, dun sa kung saan po kami mag-meet. Tapos susunod siya, magkiwalay kami ng jeep. Malayo yung mall po yung pinupuntahan namin para wala pong ano. Tapos pag magkasama na po kami palabas ng mall, hindi nilalaya, naghihiwalay kami ng konti. DJ Rocky, naging kami ni Kuya Guard. Mula sa Kuya Guard, naging love. Love na ang tawag ko sa kanya. At syempre, hindi may iwasan na gusto rin naming magkita, lumabas at mag-date. Pero dahil alam naming bawal at delikado kaming makita ng mga kakilala namin, kailangan naming mag-ingat. Kaya naman, nagseset kami ng meet-up place na malayo sa lugar namin. Yung mga malalayong mall. Mauuna akong pumunta, tapos tsaka siya susunod. Magkahiwalay pa kami ng jeep na sasakyan. At kapag nasa mall na ako, ayun, darating na rin siya. At hindi na rin kami masyadong naglilibot. May mga pagkakataon pa nga, DJ Rocky, na nakamask pa kami habang magkasama. Kapag kakain lang kami, tsaka lang namin tatanggalin ang mask. At kapag pauwi na kami, palabas na ng mall, kailangan may pagitan kami. Magkahiwalay kaming maglalakad papunta sa sakayan. Para lang sure na walang makakakita sa amin. At sa totoo lang, DJ Rocky, wala akong pinagsabihan. Kahit isa sa mga kamag-anak namin tungkol sa relasyon namin. Sikreto, kumbaga, ang relasyon na meron kami ni Kuya Guard. Pero kahit anong ingat pala ang gawin namin, hindi pa rin sapat. Dahil isang araw, nabisto kami. Nahuli kami. Nakita kami ng pinsan ko. At yung pinsan ko namang yun, sinumbong ako kay mama. DJ Rocky, nang malaman ni mama ang tungkol sa amin, kinausap niya ako. Pinagalitan niya ako. At sinabi niya, ang bata-bata mo pa tapos papatol ka pa sa mas matanda pa sa amin ng tatay mo? Pero nilaban ko si Love. Sinabi ko kay mama, Ma, mabait naman siya. Huwag kang mag-alala, hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Kung ano-anong masasakit na salita ang binitiwan pa ni mama. Pero pinili kong kapitan ang pagmamahal ko kay Love. At hindi ko namalayan, umabot na kami ng 4 na taon. At hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Papa ang tungkol sa amin. Pinili muna naming itago ni Mama. Pero alam ko na darating din ang panahon
na masasabi ko rin ito at magkakaroon ako ng lakas ng loob para harapin si Papa. Ang mahalaga, nakapagtapos na ako ng pag-aaral. At hanggang ngayon, kami pa rin. Lagi pa rin kami nagkukwentuhan ni Love. Ito nga lang, napag-usapan namin ang tungkol sa future namin. Gusto ko siyang makasama ng matagal. Pero sabi ni Love, ayaw na niya na magkaroon pa ng anak. Dahil matanda na siya at hindi na niya kakayanin pang magkaroon ng aalagaang anak. DJ Rocky, habang sinasabi niya yun, parang may kung anong kumirot sa puso ko. Kasi ako, gusto kong bumuo ng pamilya. Gusto kong magkaroon ng anak. Mahirap at masakit tanggapin. Pero bahala na. Mas nananaig ang pagmamahal ko sa kanya kesa sa pangarap kong yun. Hindi ko alam kung hanggang kailan at hanggang saan kami dadalhin ng pagmamahalan namin. Pero sa ngayon, ang alam ko lang, ipaglalaban ko siya hanggang huli. Parang ayaw niya na daw po na na magkaroon ng sariling pamilya. I mean, ayaw niya magkaroon ng anak na kasi daw matanda na siya, ganyan. So, sinabi niya po sa akin na na hindi niya na daw kakayanin na magkaroon pa daw ng anak. So, para sa akin, sabi ko, masakit. Pero nananaig po sa akin yung love. Marami na tayong pinagdaanan na pagsubok. Maraming beses na natin nilaban ng isa't isa. Maraming kita. Lagi na ako nasa tabi lang. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. Kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends?
Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Para manatili sa relasyong ito. Sa ating secret file sender na si Shaina, gusto niya magkaroon ng pamilya at anak. Samantalang si Love, na si Kuya Guard, ayaw na niya na magkaroon ng anak kasi pakiramdam niya hindi na niya kakayanin. E paano ba naman? Dual citizen na. Senior and Filipino citizen. Charot with harot, pero kidding aside, kabisyo. Kung ikaw si Shaina, kaya mo ba na isuko ang isang pangarap na matagal mo nang gustong makamit para sa taong mahal mo? Kasi minsan, ang pinakamahirap na desisyon ay hindi naman idetermina kung mahal mo ba siya o hindi. Ang mahirap ay yung kung kaya mo bang tanggapin na baka hindi kayo pareho ng direksyong gustong puntahan. At kung pipiliin mong manatili, sana hindi dahil natatakot kang mawala ng taong mahal mo. Piliin mo siya dahil tanggap mo ang buhay na kasama niya. Kasama ang mga bagay na pwedeng hindi mo makuha. Dahil ang totoong pagmamahal, hindi lang naman tungkol sa mahal kita. Pwede rin namang pengeng pera. Charot lang with harot. Hindi lang tungkol sa mahal kita. Nandun din yung tanong na, kaya ba nating mabuhay sa mga desisyong ginagawa natin ngayon? Tara, magkasama nating haharapin ito. At sa pag-ibig, hindi naman natin kailangang husgahan agad ang pinili ng ibang tao. Pero sana, bago natin ibigay ang buong buhay natin sa isang relasyon, huwag nating kakalimutang tanungin ang sarili natin sa pagmamahal na ito. Hindi ko ba unti-unting kinakalimutan kung ano talaga ang gusto ko para sa sarili ko? Eto pa rin ba gusto ko para sa sarili ko? At para kay Shaina, ito ang kanyang pinipili. Si Kuya Guard, na tinatawag niyang love.
At sa tingin ko, kabisyo, wala nang issue dito yung edad. Ang dami naman pong mga personalities o magkakarelasyon dyan na tinawid na ng pagmamahalang edad. 35 years ang age gap, 60 years ang age gap, yung tipong talagang malapit na sa hukay, yung pinili, pero minamahal pa rin. Wala nang issue sa ganun kasi nga, love knows no age. Pero paano kung mauna siya sa'yo? Kaya mo ba tanggapin yung sakit na dulot nito? Ay, hirap yun, kabisyo. Ako isipin ko na lang kung ito bang si Kuya Guard o si Love. Merong mga tinatagong yaman. Go na ako, di ba? Baka hindi lang ako takapagmana ng loading station. Baka takapagmana rin ako ng isang malupit na building. Charot with harot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok ngayong hapon na ito. Hindi pa tayo natatapos dito dahil meron pa tayong top secret. At kasama nyo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Shaina's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Of course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding!
Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang.
ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Magandang Extra, hapon, now. Kabisyo. Basa Princess, DJ Rakitera. At ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Hello, magandang hapon po, DJ Rocky. Magandang hapon, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Sheikah po. Ano po ulit? Sheikah. Sheikah. Parang mango shake lang. Sheikah, ganon. Pasensya po. ka na, ma'am. Ang corny ko doon. Pinapatawa lang kita. Okay, Sheikah. Ilang taon Pero ka na? natatawa po ako. Natatawa ka? O, sana. Habang buhay kang matawa. Baka mautot ka niyan, ha, Sheikah? Sheikah, ilang taon ka na? 37 po. 37. Sang lupalop ka naman galing, Sheikah? Nandito po ako ngayon sa Middle East. Middle East. Alright. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa rito, Sheikah. Sheikah, 36 from Middle East. Ano ang top secret mo? Yung top secret ko po, DJ Rocky, ay may nakilala po ako sa isang dating apps po. Tas may nangyari po sa amin. May nakilala ka sa dating app at merong naganap sa inyong dalawa. Pwede bang malaman, Sheikah, kung ikaw ay lehito mong single? Legit ka ba na single? Opo. Legit po akong single. Legit. Wala pong anak. Walang anak. Okay, walang jowa. Walang naging asawa, Walang tama? jowa. Wala po. Last year, kakaano lang po. Kakahiwalay. Kakahiwalay lang. Kaya nag-dating apps ka, tama? Oo. Hindi, na-try lang kasi yung mga pinsan ko gusto nilang mag-try daw ako sa dating apps. Sige, Sheikah, kwentuhan mo kami. Paano ka naman napadpad doon sa dating app na yun? At paano mo napili itong lalaking to? Masugid ba siyang manliligaw? Ano-anong klaseng relasyon ang meron kayo? Go ahead, Sheikah. Actually po, matagal na kaming nag-chat sa isang dating app po. Tas wait lang po, kinakabahan ako. Okay lang yan. Huwag kang magalala. Hindi ako senado, ha? Hindi ka dapat kabahan kasi wala ka sa senado ngayon, ha? Parang kinakabahan ako. Yung siguro mga February, chat na kami. Pero yung pag-chat namin, hindi siya, parang hindi siya, as in talagang everyday, ganun, tas bigla na lang nawawala, tas babalik na naman, ganun yung namin, yung chat. Tas after mga last month lang, parang bumalik ulit siya. Tas yung parang siya, everyday na siya, nag-chat kami, ganun. Nangungumusta siya, ganun. Yun po. Tapos, hindi pala last month, nung June. Nung June pala. Tapos, last month lang kami, parang first meet po namin. Oh, anong itsura niya nung makita mo siya? Gwapo po siya. Guwapo. Nako, parang pinatunog mo pa yung yung bibig mo dun Guwapo. Tapos may pagkagat ng konti sa labi, ganun ba? Opo. Pero sa picture, akala ko sa picture lang. Tapos nung nag-meet na kami, legit. Sabi ko,
legit na gwapo talaga siya. Okay. Ang tanong Akala ko, ko sa picture. Sheikah, babae ba? Ay, babae tuloy. Pinoy ba to or ibang lahi? Pinoy po. Pinoy. Tapos pogi. Meron ba siyang kamukhang artista? Pogi. Oo po. Sino? Meron. Si Gabo. Si Coco Martin po. Kahawig ni Coco Martin. Kasi mahaba. Oo, yung sa ano kayo ni Coco Martin, yung sa teleserye niya ngayon. Kasi mahaba yung buhok niya eh. Tas yun talaga. Moreno siya. Oo. Eh ikaw, sino namang kamukha mong artista? Wala po. Wala. Pero masasabi mo bang maganda ka? May panlaban ka rin? Para sa akin po, oo. Ewan ko lang sa kanila. Ewan ko lang sa iba, sa kanya. Siyempre, atake ka rin, Sheikah. Nakakahiya naman po pag sinabi kong maganda. Hindi, dapat ganun ka confident. I love myself. I love myself. You love yourself because you are worth it and you are always loved, Sheikah. Okay, so Sheikah, nung nagkita kayo, anong una nyo munang ginawa? Nagbeso-beso ba kayo o nagyakapan kayo? Nag-shake hands kayo? Ay, wala po. Actually, may sasakyan po siya. Sabi niya, meet lang kami. Tas ikot-ikot lang. Kasi nga, parang saglit lang dapat yun eh. Kasi may susunduin pa siya. Tas yun, nasa sasakyan na kami, ikot-ikot. Tas nung time na usap-usap, parang wala lang. Parang ang tagal na naming nagkita or ano, ganun lang. Tas nung po siya, parang nag-parking siya sa isang place. Nag-park siya ng sasakyan niya sa isang place na walang tao. Pero may mga sasakyan na naka-park din. Tas yun, usap-usap muna. Tas bigla po niya akong hinalikan po. So Sheikah, doon naganap ang hindi dapat maganap. Opo. Sheikah, preparado ka ba doon sa pagkakataong yon? O alam mo lang lalabas kayo para kumain? Wala, hindi po. Kasi ang sabi niya, saglit lang kami magkita. Mag-meet lang kami, ganun. Kasi nga, busy kasi din siya. So, sabi ko, sige go. Sabi ko, sige go. Wala naman akong ginagawa. Gabi Sheikah, yun. pwede bang malaman kung anong work niya? Ano po siya? Sa office po siya. Opisina. O ikaw, ano namang trabaho mo? Opo. Sa ano po, sa mga bata. Sa mga bata. Okay. Mga bata. Oo. Okay. Wag na tayo May masyado mga bata mag-dive po doon. yung ano namin. Wag na tayo masyado mag-dive doon kasi baka ma-reveal na yung true identity mo, no? Tinatago pa naman natin ang mga pangalan ninyo. Totoong pangalan ninyo sa mga alias. Okay, sige. Secret nga di ba? Yan nga Okay. Secret nga. So, Sheikah, pagkatapos ng merong naganap sa inyo, kumusta? Anong feeling? Hindi ako, ewan ko, masakit. Ewan ko, basta iba siya. Hindi ko siya ma-explain, DJ Rocky. Parang, hindi ko siya maano na masarap. Ewan ko, ganun. Kasi iba eh. Iba sa Masakit. lahat, ganon. Oo. Iba yung ano niya, yung forma ng ano niya. Okay. Yung... Nung tindig niya, ganon. Okay. Tandaan mo, Sheikah, Basta. hapon na tayo ngayon, ha? Panghapon na tong show na ito. Kaya nga Wag mo na. Wag mo na ang i-detalya yung mga bagay na hindi dapat i-detalya. Nakikinig yung anak kong 8 months old pa lang. Basta ganun. Okay. So, Sheikah, pagkatapos ng may naganap sa inyo, nasaktan ka, tapos may pakiramdam ka na hindi mo ma-explain ka, nagkaroon pa ba kayo ng communication after or it's just a one night happening or moment? Meron pa po. Nasundan pa? Nakailang beses na kayo nang labas? Nasundan. Pangalawang beses po.
Nakadalawang beses na kayo. And kumusta ka, Sheika? Oo. May feelings ka na ba sa kanya? Palagay mo ba this is something serious? Magiging seryoso ba ang relasyon na meron kayo? O alam mong panandalian lang to? Parang hindi po. Parang wala lang, ewan ko. Yung usapan na din namin na dapat walang ma-fall, gano'n. Sabi ko, okay, parang ayoko pa din, natatakot, may trauma pa kasi ako eh. Parang gusto ko lang mag-explore yung gano'n. Kasi natatakot pa akong mag-commit ng isang relasyon na naman. Baka saktan na naman ako, lukuhin na naman po ako. So, nasa lagalag era ka, gano'n, yung peg mo. Opo. Actually, hindi po ako ganyan. Hindi po ako ganyan talaga. Parang ano po ako yung parang iba ako ngayon. Ewan ko, hindi ako, yung parang before kasi yung mga friends ko dito, sila pa nga push sa akin, maglandi ka kasi, hindi ka kasi marunong maglandi, gumagano sila sa akin. Hindi ako ganon. Yung parang, ngayon, na-realize ko po, sige nga, try ko nga. Yung parang ganon. So, kung dati, para kang pusa, ngayon, para ka ng higad, ganun ba yun? Grabe naman sa higad, no? Hindi, charot lang, Widorot. Pinapatawa lang kita. Hindi, pero kumbaga nagigets kita dun sa sinasabi mo, Sheika, na kung dati, parang, alam mo yun, dalagang Pilipina, hindi ka masyadong nakikinabas sa mga kung sino-sinong lalaki. Pero ngayon, parang willing ka to explore. Kasi iba rin talaga ang nagagawa, Sheika, ng trauma o ng sakit o pain na naramdaman natin mula sa dati nating naging karelasyon. Parang mas naging matapang tayo na sumubok sa mga bagay-bagay. Kasi kung kaya nga nating makapagbigay ng grabing pagmamahal sa maling tao, what more sa mga tamang tao pa na dumadating sa buhay natin o sa mga taong pwede pang dumating sa buhay natin. So, etong era na to o etong season na to ng buhay mo, malay naman natin, 'di ba? Nandun ka sa parte talaga na nag-e-explore ka, matapang ka na ibigay lang yung sarili mo dahil yun nga, parang ano pa bang mawawala sa iyo? Kaya nga eh. Sabi ko nga, pero sinabi ko talaga yan doon sa nakaanuhan ko, lalaki na actually hindi ako ganito. Sabi kong ganun. Parang inamin ko ba sa kanya. Parang niya? Sabi ko kasi sabi niya, nahalata ko naman din. Sabi niya ganun, since before pa daw nung una naming usap. Kasi takot akong makipag-meet sa kanya noon eh. Yung parang sinasabi ko parati, busy ako. Kaya siguro parang nawalan siya ng gana that time na parang makipagkita sa'yo. Tapos ngayon oo. Kasi every time na i-invite niya ako, ayoko, takot ako eh. Parang ayoko. Yun ganon yung iniisip ko. So, nung sige go. Ngayong last month lang talaga. Okay. So, Sheika, hanggang kailan palagay mo yung ganyang klaseng gawain mo? Or may panahon ba na palagay mo matatapos din tong ganitong season mo at magsisimula ka na ng paghahanap talaga ng taong makakasama mo habang buhay? Actually po, DJ Rocky, gusto ko nang i-stop. Parang na-realize ko na parang hindi na okay. Yung ganun. So, anong plano mo? Kailan mo hihinto? At huminto rin ang koneksyon ng ating top secret sharer. Ang sabi dito ay reconnecting. Abangan natin ang kanyang pagbabalik sa piling ng lalaking na meet niya sa dating app. Kala siguro ni Sheika, may kausap pa siya, yung pala wala na, no? Kala niya naririnig pa siya pero salita siya ng salita pero wala nang nakakarinig sa kanya. Call disconnected.
Let's just wait. Sheikah, i-shake mo ang baso. Sheikah, yun ba yung kapag tahimik ka lang tapos nasa isang sulok ka tapos ang daming tao, ayaw mo magsalita? Sheikah. Charot! May tarot! Iba pala yung humor ko pag tanghali, no? parang ang sarap kong, ganunin, no? Sarili ko na to, ah. Ay, nako. Ayan na, contact unavailable. Okay, last. Hingan natin ang mensahe si Sheikah sa huling pagkakataon. Basta, ang mahalaga, nalaman natin na gusto niya nang i-stop. Akala kasi natin walang nawawala sa atin, eh. Pero, nag-exert tayo ng effort, eh. Nag-exert tayo ng enerhiya para makipagkita dun sa taong yun. Yung akala natin panandalian lang. Yung akala natin nakapagbibigay lang sa atin ng saya, sarap. Pero yung totoo, we're exerting effort. We are using time. And those things are valuable. Lahat yun may halaga. Kaya kung ibibigay mo yung sarili mo sa isang tao, make sure na yung taong yun worth it. Hindi na ito sa kung sino yung pakakasalan mo o kung sino tong ihaharap mo sa altar. Hindi. You just have to make sure na yung taong yun worth it na pag-alayan ng sarili mo. At alam mo na may nararamdaman din siya para sa'yo. Kasi ipapakita nun yung pagpapahalaga mo sa sarili mo. Sheikah, nandiyan ka pa ba? Hello, Sheikah. Hello po. Hello po. Sorry po, DJ Kaki. Alam mo, dami ko nang nasabi rito. Sorry po. Wala po yung wifi. Okay lang, at least hindi ka naman talaga tuluyang nawala. Sorry po. Okay. Sheikah, sabi mo kanina, gusto Ano mo pa? nang stop kung ano man yung namamagitan sa inyo nitong lalaking nakilala mo sa dating app. Palagay mo bakit? Apa. Ano po parang kasi siya po may asawa siya before. Sabi niya sa akin, pero hiwalay sila. Tapos may anak na din siya, 2. Same age lang po kami nitong nitong lalaking to. Pero sabi niya sa akin, parang ayaw niyang masaktan ako kasi nga po, di ko daw deserve. Pero yun na yung usapan namin na wala talaga. Ayaw ko pa din. Yung parang lang po, parang explore lang po yung sa amin dalawa. Yung ganun, yung parang enjoy lang. Hanggang ganun lang. So, Sheikah, kung sasabihin ba niya, i-level up ninyo kung ano yung meron kayo, palagay mo, gagawin mo siyang jowa? Jojowahin o totropahin? Ewan ko po. Mabait naman po siya. Mabait naman siya, actually po. Okay, Sheikah, sagutin mo yung tanong. Jojowahin, totropahin o lalaruin? Sige po, jojowain. Jojowain. So, kung i-offer nitong lalaking to yung ganong klaseng label sa inyo, tatanggapin mo siya bilang jowa. Tama? Opo. Sa palagay mo, sa ganitong Kaya klaseng nga- sitwasyon ninyo, sinong talo? Ako po. Kaya nga gusto ko nang parang i-stop na lang. Kasi gusto ko na din, actually gusto ko na talagang magka-baby. Yung gano'n. Gusto ko din magka-pamilya. Yung gano'n. Nahulog na ba ang loob mo dito sa lalaking to, Sheikah? Hindi po. Pero minsan, namimiss ko siya. Ganun lang. Pero yung parang love, wala naman po. Parang inaano ko na kasi sa utak ko ba? Parang tinatatak ko na talaga sa utak ko na wala, ganito lang kami. Ganun lang kami. Yung ganun lang.
Tas siya din naman, ganun din naman yung parang, siya rin, minsan sinasabi niya, na-miss niya ako, ganun. Pero hanggang ganun lang. Siguro, ngayon, actually, ano ko na talaga yan, DJ Rocky, na i-stop ko na. Okay, sabi mo yan, Sheikah, ha? Ititigil mo na. So, meron ka bang mensahe? Pero hindi ko alam anong sasabihin ko sa kanya. Yun lang. Sasabihin ko ba sasabihin ko ba sa kanya or ayaw ko na, hindi na lang ako magpaparamdam or hindi ko din alam. Pwede naman na magsabi ka na, I think this is not the right situation for me. I want a real relationship and I want the family. Oh, diba? Pang achuchu, ganyan. Kasi syempre, pag ganyan Alam kasi yung naman din naman eksenahan niya. ninyo. Alam naman din niya po niya yun. Pag ganyan kasi Ha? yung eksenahan Ano pa? ninyo, pag ganyan yung eksenahan ninyo, normally tapang-tapangan kasi yung mga babae na, kunwari wala lang sa atin, kunwari hindi tayo Kaya nga masasaktan, kunwari Kaya strong, nga independent eh. woman tayo, pero deep inside talagang, Kaya- nandun yung sakit, nandun yung Kaya bigante, nga. na parang sana piliin mo din ako, sana ipakilala mo ako, sana hindi mo ako tinatago. Di ba may ganon? Minsan nga, may time nga pag yung bang ang tagal niyang mag-reply, naiinis na ako. Sabi ko, ay, wala akong karapatan mainis ng ganito. Parang ganun na, sabi ko, hindi na to okay. Kaya nga gusto ko na lang i-stop. Kasi baka dadating yung time na yung mahulog ako, ayoko yung ganun na label. O, sa'yo nang galing yun, ha? Na wala kang karapatan, ha? Malinaw Kaya yun sa nga, iyo. Kasi wala naman kayong label. Ba't kasi nauuna na merong maganap kaysa dun sa label? Ewan ko ba dun na shock nga din ako. Bigla akong, Bakit doon? Bigla niya akong, Bakit hindi mo Wala, rin kasi tanongin yung ang- sarili mo nung time na yun na parang, ay, ano kaya nangyari sa akin? Hindi kaya nagayuma ako? Sana nabudburan ako ng asin? ewan ko. Siguro na ko, sabi ko, guwapo kasi din eh. Parang, Sabagay. parang, go. Guwapo pala ka. Okay. Parang marupok lang. Okay, pero kung ano lang, pero kung walang yun, hindi. Sampal siguro agad. Kaya tayo nababansag ang mga babae na masyado marurupok dahil sa mga kagaya mo. Sorry. Pero kung sa bagay, Sheikah, diba? Iba din talaga yung tama ng mga poging lalaki sa buhay natin, diba? Nawala na naman si Sheikah. Sandali lang guys, nawala na naman siya. Nandun na kasi siya eh. Masayang-masaya na siya eh. Hello, Sheikah, nawala ka na naman. Ay, ito na po. Ayan. Oo, yung wifi. Wala. Okay, sige, Sheikah, ganito, no? Hinga na lang kita ng mensahe mo para dito sa lalaking to. Hindi ko alam kung paano mo gagawin tong pagbibigay ng mensahe mo, pero kung gusto mo magpaalam dito sa lalaking ito, kung gusto mo magbigay ng parting words o anong klaseng mensahe yung gusto mo, ibato mo na ito sa kanya at malay mo nakikinig siya, 'di ba? Ano ba tawagan ninyo? Ano? Boss lang yung tawag ko sa kanya. Siya, ano sa'yo? Boss. Tapos sa kanya kasi madam. Ay, boss at madam pa ang gusto. Hindi kasi madam yung tawag niya. Madam kasi yung tawag niya parati sa akin eh. So, sabi ko, madam, okay, boss din yung tawag ko sa kanya. Ibang klase ha. Boss, nandito na ako. Ah, Handang boss, magpagapos. pakis nga. Okay, Sheikah. Magbigay ka na ng mensahe. Akala ko ba magsa-stop ka na? Wala, joke lang naman yung DJ Rocky. Joke lang. Binabawi mo pala. Okay, sige na. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin dito sa lalaking to. I-stop ko na nga, i-stop ko na. Go. Hindi ko alam nga. Okay. Boss, kung ano po, kung hindi ko alam talaga anong sasabihin ko sa kanya. Hindi ko pa alam din Rocky yung sasabihin ko sa kanya.
Alam mo naman, boss, na gusto ko na ko ding magka-pamilya. Alam mo naman din, gusto ko na din magka-baby. Parang gusto ko nang stop na. Kasi para makahanap na din ako ng ng lalaki talaga na deserve na sa ko. Ewan ko. DJ Rocky. Hello? Huwag ka mag-alala, nakikinig lang ako dito sa kabila. Akala ko nawawala ka na naman pa. Hindi ko talaga alam, DJ Rocky, yung sasabihin ko. Okay, gusto mo tawagan natin ngayon, Sheikah? Wag po. Ay, i-message mo pa pagkatapos nito? Oo, hindi. Oo. Makikipagkita ka pa? Oo, hindi. Hindi na siguro. One last time ka Okay pa? lang Oo, naman. hindi. Okay lang naman. Hindi na po. Sure Okay ka? lang siguro magkita kami. Opo, sure po ako. Promise po. Ikandado kaya natin? Okay lang siguro. Opo, ilalak ko na naman to. Ang puso mo, ikandado natin ang puso mo. ang puso, sa kanya, ikandado sa kanya. Ayan. Oo, gusto ko na talagang i-stop din talaga po, DJ Rocky. Parang na-realize ko na din po na parang hindi na parang lang ako. Kasi nga, okay lang sa kanya kasi lalaki siya. Ako, babae kasi ako Tas gusto ko na din magkapamilya, gusto ko na din magka-baby. Yung ganun. Yun ang panghawakan mo, Sheikah, yung gusto mo magkaanak. At syempre, kapag nagkaanak ka, hindi madali maging isang magulang. Kung single parent yung goal mo, hindi po madali yan. Kailangan may katuwang ka sa buhay. At dapat responsableng ama yung pipiliin mo na magiging kasama mo sa buhay. Kasi kung talagang gusto mo lang mag-donate siya ng kung ano man sa iyo, tapos bubuo lang kayo ng anak, pag-isipan mo maigi. Kasi it is Actually, supposed to gusto be. din, din Diba? siya. A parent thing. Pero ayoko. Pero hopefully, Kaya nga parang- maging maayos yung utak mo, no, Sheikah. At hopefully, mabitawan mo na yung mga taong hindi naman nararapat para sa iyo. Kasi, paano mo matatagpuan at paano ka matatagpuan ng tamang tao Kaya nga para sa iyo? Kung nandyan ka sa isang taong hindi naman magiging tama para sa iyo, never magiging tama para sa iyo. At hindi mo dapat piliting maging Kaya nga po. tama yung maling tao sa buhay mo. Masasaktan Kaya ka lang nga sa po dulo. Kaya nga gusto ko na at yung bago pa. So ma-stop na kaysa naman magtagal pa. Tapos ako masasaktan na naman, yung ganun. Tama. At sana panghawakan mo yan. At sana alalahanin mo yan, Sheikah. At alalahanin mo tong pagtawag mo sa akin ngayong hapon na ito. Ha, Sheikah? Bumalik Okay ka. po. Tumawag ka Promise ulit po. pag talagang natapos na kayo nitong lalaking to, ah. Okay po, tatawagan kita, DJ Oo. Rocky. Wag mo Dapat kasing- nandyan din sana si DJ Titan Jello. Sayang, no? Kasi si Titan Jello nandun na sa umaga eh. Nandun na siya sa 6 o'clock ng umaga hanggang alas 9 ng umaga kasama si Nicole Yala para sa programang Tambalan Na. Oh. So hindi na pala kayo kasama. Oh, hindi na kami magkasama. Hinahanap mo ba siya? Gusto mo ba siya na lang yung ireto ko sa'yo? Wala. Hindi po. Wala po. Kaya Kasi lang wala delikado lang. ka rin doon. Natutuwa lang ako sa inyong dalawa kasi pag magkasama kayo. Yung nanonood po kasi ako sa inyo eh. Oh, thank you, Sheikah. Pero mas matutuwa kami Yung at mas parang- matutuwa siyang malaman na maayos ang sitwasyon mo.
Inshallah po. Anyway, Sheikha, maraming salamat sa iyong pagtawag. At sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon, maraming salamat din sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 12 ng tanghali. Munti ka na ako magkamali ng sasabihing oras. Alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio kasama ang Basa Princess, DJ Rocky Tera, para sa programang Secret Files at Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!